So, ready na po ako sa aking magro-rubing kahit umuulan at kahit bumabagyo. So, eto po at bagong-bago ang aking payong at binili ko sa TikTok at eto po, start na ako for rubing. So, napakatibay po ng payong na yan. Okay. At masusubukan na nga po. Okay. Malakas na hangin at malakas na ulan.